Samantala, Idol, dalawang konsehal naman sa Urdaneta City Pormal nang naupo bilang acting mayor at acting vice mayor. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Pormal nang naupo ang bagong acting mayor at vice mayor ng Urdaneta City matapos masuspinde si Rami Paraino at Jimmy Paraino. Si Councilor Rio Esteves ang naging acting mayor at si Councilor Blasildo Somero naman ang upong acting vice mayor, kung saan tinanggap ng mga itong posisyon sa isinagawang flag ceremony sa Old City Hall noong araw ng Lunes. Isinapubliko naman ng DILG Region 1 ang liham dito kaugnay sa naganap na assumption of office ng dalawa na pinirmahan ni DILG Region 1 Regional Director Jonathan Losena. Kamakailan, binakunan ng pulisya ang City Hall upang pagbawalan ng pagpasok ni Urdaneta City Mayor Paraino at Vice Mayor Jimmy Paraino base na rin sa naging kautosang ibinaba ni DILG Secretary John Vic Rimulya. Samantala, ayon sa DILG Region 1, posibleng makasuhan ng rank 1 hanggang 6 na konsehal dahil sa pagsuway sa rule of succession at utos ng DILG upang maging alkalde at bise sa lungsod. Sinisikap naman ang puwersa ng IFM News Dagupan ngayon na makunan ng pahayag ang mga nasuspinding opisyala. Ang babalita mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.